everyone! Alright, welcome back to my channel. And yeah, ayun, speaking of, andito na yung order natin from Shopee, no? Ang Revo lens. Kadalasan kasi ngayon, mga riders nagpapalit ng clear lens to iridium lens. So, pag sinabi kasi nating iridium lens, nagkakahalaga siya ng almost 1,000 plus, 1,600, 1,800. Diyan nagkakantidad hanggang 2,000. And bakit ba sila nagpapalit? For some reasons. First is aggressive look. So, mas magiging maangas ang dating ng iyong helmet kung ikaw ay naka-iridium lens. Second is makakatulong ito from the rays of sunlight, no? So, sa sobrang liwanag ng araw habang ikaw ay nagbibiyahe, syempre, sino ba naman hindi masasaktan nun, no? Nakakasilaw. So, ayun, isa ito sa mas makakatulong sa mga riders. Kumbaga, magpoprotektahan niya ang iyong mata from the rays of sun. Pero, pag inabot ka ng gabi sa iyong biyahe, pag inabot ka ng dilim sa iyong biyahe, magkakaproblema ang isang rider. Bakit? Ang problema, pag inabot ka ng gabi sa daanan, hindi mo ganun makita o hindi ganun kaliwanag ang sight mo sa daanan. Dahil, kumbaga, sa sasakyan, tinted siya. Pero, ang tawag doon ay iridium lens. So, kaya nga si KYT ay gumawa ng paraan para mas mapaganda pa yung look ng ating helmet. At may bagong labas sila na sinasabing transition lens. And that transition lens is also known as Revo lens. Pag sinabi mong transition lens, titingnan mo, nakikita yung mukha mo dito. So, ayan, nakikita yung mukha mo ganun ko. Diba? Ayan. So, ayan guys. Ito yung bagong item na nilabas ni KYT upang sa ganun matulungan ng ating mga rider na hindi na mahirapan sa pagbabiyahe, especially paggabi. At this lens is applicable para sa mga nagbibiyahe ng gabi at sa mga gusto pang pumogi ang kanilang helmet. And yun, kasi hindi siya ganun kadilim at tinatawag siyang transition lens and Revo lens. So for our unboxing guys, para mas makita niyo kung paano siya ikinabit dito at kung ano yung effects niya, no, pag gabi na hindi pa siya natin nilalagay. Watch this video guys for our review and for our unboxing. Tara, samahan niyo ako and enjoy my videos. Thank you!